Hello mga ka-plus, welcome back ulit po dito sa ating channel at isa na naman pong mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa umagang ito ay pag-aralan natin paano nga ba gumawa ng YouTube thumbnail at ano nga ba ang kahalagahan nito sa ating mga ina-upload na mga videos. Yan pong ating pag-uusapan. Kung ikaw ay bago pa lang po ulit sa ating channel ay nanyayan po kita mag-subscribe at i-click ang notification bell na sa ganun ay updated ka po lagi sa ating mga susunod na mga videos. Paano nga ba gumawa ng YouTube thumbnail? At ano nga ba ang epekto nito sa ating mga in-upload na mga video? Bago po natin pag-aralan paano po gumawa ng YouTube thumbnail ay ipapaliwanag muna natin kung ano po yung mga advantage ng paglalagay po natin ng YouTube thumbnail sa ating mga videos. Kasi yung paglalagay po natin ng YouTube thumbnails ay dun pa lang po sa thumbnail na nilalagay natin ay kahit hindi pa po ma-play ng mga viewers natin yung mismong video natin ay nakikita na po nila or may idea na po silang nakikita doon po sa nilalagay po nating YouTube thumbnails. Sapagkat pwede po nating ilagay doon kung ano po yung mga highlight na kung ano po yung mga bagay na nakapaloob po doon sa mga in-upload po nating videos. Kaya dapat sa paglalagay pa lang po natin ng YouTube thumbnails ay dapat masisiguro po natin na yung mga viewers po natin ay may excite po na panoorin po yung mga videos na in-upload natin. So pag-aralan na po natin kung paano gumawa ng YouTube thumbnails at sundan nyo lang po yung mga proseso po na atin pong gagawin. So una po dapat meron po tayong app na Pixel app, ganyan ito. Ayan. Lab. At saka yung app ng YouTube Studio, yan. Diyan po tayo mag-change ng ating YouTube thumbnail mamaya. So dapat nakapag-download na po kayo ng dalawang apps na yan. So dito po tayo mag-umpisa paano po tayo gagawa ng YouTube thumbnail po natin. So una dito po kayo makikita nyo po kung ano po yung mga sizes na kailangan po natin sa paggawa natin. Marami pong mga layout na kung para saan po natin gagawin yung mga in-edit natin dito. Pwede po sa profile picture, pwede sa YouTube channel banner, YouTube thumbnail, Facebook cover art, at iba pa. So yung pipindutin natin is, dahil gagawa po tayo ng YouTube thumbnail, so ito po siya. Yan po yung sizes po niya. So, ganoon na po. Then kayo na po ang bahala kung ano po yung mga magiging background po natin. May mga background naman po. Pwede po natin mag-background po tayo ng kulay lang. At ganyan, green. Or pwede po natin i-adjust. Kayo na po ang bahala doon. So, halimbawa ganyan. Tapos, pwede din po tayong maglagay ng mga text or tulad nito. Yan. Edit. So, hindi na po natin isa-isahin kung ano po yung mga paraan ng pag-edit natin. So, ang mahalaga po ay nakita po natin kung paano po natin gamitin itong Pixelab. So, kayo naman po ay may kanya-kanyang paraan pa ano po yung mga design na gusto po natin gawin. So, ang halimbawa na lang po sa ilalagay ko dito na YouTube thumbnail, sa ilalagay ko na YouTube thumbnail ay nakagawa na po kasi ako. So, ito po yung magiging halimbawa. Yan. Yan na po siya. So, simple lang po. Simple lang po siya. Bali, naglagay lang po ako ng ganyan. About nga pala po dito sa pictures ay marami naman po kayong mga editing apps na pwede po yun makat yung tinatawag po natin na background niya tapos ganyan. Pangit nga po yung pagkakat niya pero okay na lang. So, paano ba natin ito i-upload? So, una is, save po muna natin.
kasi yung i-upload po natin na videos ay about po sa kung ano po yung naging experience po natin nung una tayong nag-YouTube at saka ano po yung mga kagamitan po natin noon. So actually wala po tayong ibang gamit kundi cellphone lamang po nung panahon na nagba-vlog tayo at nung panahon na na-upload tayo ng YouTube. So kaya ang ginawa ko na lang po sa thumbnail natin is nilagyan ko na lang po yung kung ano po yung mga information or ano po yung mga idea na ginamit po natin dyan. So tulad nyan, wala kang mga vlogging tools sapagkat alam naman po natin marami ang gustong mag-vlog kaso wala po silang mga vlogging tools. So kasali na rin po dyan ang yung pula sa ibaba is yung my first ever experience in YouTube, ganun po. Kayo na po ang bahala kung ano po yung mga information na ilagay po ninyo sa inyong mga YouTube thumbnail. So kunwari, mag-upload na po tayo ng videos natin. Then, lagyan po natin ng title. Kunwari, it's my first ever experience. This is yun, ganun. And then, i-upload na po natin. And then, ito lang po. At habang di pa po tapos yung pag-upload ng videos natin, o video natin, pwede na po tayong pupunta dito sa ating YouTube studio. Yun. Tapos makikita na po natin kung saan na po yung videos natin. Ito po. Processing video pa po siya. Pwede na po natin i-change yung YouTube thumbnail natin. So, ito na po siya. Then, select lang po natin. And then, save. So, ayan na po siya. So, ang lalabas po doon sa YouTube channel natin, hindi na po yung kung ano po yung mga actual po natin na ano, yun. Ito na po siya. Ganun lang po kadali. Ayan mga ka-plabs, nawa ay hindi po kayo naguluhan sa aking ginawang tutorial at kayo na lang po, alam po naman po na magaling po kayo sa edit. So, ang pinakita lang po talaga natin doon, paano po mag-change ng YouTube thumbnail gamit po ang Pixelab po natin at saka yung tinatawag natin na YouTube Studio. So, bali yung proseso lang po talaga yung pinagdidiinan po natin sa video na to na kung paano po gumawa. Sapagkat alam naman po natin na simple lang at madali lang po yung gawin kaso marami din pong iba na hindi pa alam paano gawin. So, at nawa ay may natulungan po ang video na to na mga kapwa po natin vlogger na hindi po alam ang proseso paano po mag-change ng YouTube thumbnail. So, sa ulit ay magandang araw po sa ating lahat at kung bago ka pa lang ulit sa channel nito ay nanyahan po kitang mag-subscribe at i-click ang notification bell nang sa ganun ay patuloy pa po tayo makapag-update sa inyo ng ating mga bagong videos o sa atin yung mga i-upload na mga videos. So ulit ay magandang araw, mag-ingat po tayong lahat at God bless you all.